Kapudibik, today kakain po tayo ng ginisang labong at pritong tilapia. Ang drinks natin, royal. Mga kapudibik, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibik, malinis na yung kamay namin, mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ayan, may nag-request nito, di ba? Labong. Labong daw. Ito nga mga royal. Lamig eh. Ang laki ng tilapia mga kapudibik. So. Ayan, Labong. salamat sa nag-request. Ang sarap nito, labong. Oo nga. Tilapia. Ayan. Ay, meron ako. Meron ka. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibik. Manganta na po. Makanta mo. Hmm. Sarap. Hmm? Ang sarap. Sarap na labong. Ayan, uso na kanya ni labong ngayon kasi tag-ulan na. Oo nga. Naman. Oo, ano English yung labong ba? Bamboo kawayan. Ano yan? Bamboo ha, mamugal. Oh, bamboo up. Ayan, bamboo shoot. Ayan. Baka hindi nila alam yung mga taga ibang bansa. Naman? Sarap ng labong. Ginisa lang yung mga kapudibis. Maraming ganyan. Kina Lods Discarded eh. Sampang gabi. Eh? Sampang laing. Masarap, masarap. Favorite ko yan. Isa din yung favorite ko. Labong. Kami ginigisa lang namin yan tapos lalagyan na ano. Chicharon. Uy, Diyos ko. Daying Caldero. kaldero. Isang kalderong kanin yun. Pati kain pa kakapatid ganto. Gusto niya humitagan ng nasi. Oh. Ay, punya pang no? Puga. Puga. Baby la deta.
Puga. Si cooking ka. Dami rice, Bal. Kaya mo yan? Yes. I-crush Kapag mo yan. Kapag gusto ko kasi yung ulam. Pinaparami yung kanin. Mm-mm. Pinapadagdag. Manyaman daw ito laing eh. May nagre-request din ng laing. Yan, abangan nyo yan. Imumukbang natin yung laing. Mm-mm. Ihingi tayo ulit. Ain niya Jilamrat ang laing. Mm-mm. Kanino? Kay Kuya JR, ayan. Shoutout sa'yo, Kuya JR. Hingi daw po kami na Yung bangkawan. sa Santo Tomas. Hmm? Hmm? Hmm. Saba, oh. No? Mm-mm. Kumakain din po pa kayo ng Ng labong mga kaputilis. yung iba nilalagyan ng gata, no? Mm-mm. Yung labong, yung maliliit na kawayan. No? Akala mo pwede pala siyang kainin yun, no? Mm-mm. Masarap siya. Marami magagawa yung kawayan. No? Mm-mm. Kaya huwag niyong putulin. Kinain namin, no? Huwag na. Huwag putulin. Kinain natin yung baby nila. Kaya pala umiyak yung nanay, dahil. Kasalanan mo pala yun lang. Kaya pala yung kawain doon nakaganon. Oo. Bumagsak, Matotomba na. natumba. Iniwan kasi ng jowa niya, kaya natumba. Nalungkot siya. Sumuko na. Mm. Kaya yung kanan eh. Nilagyan po natin siya ng ng malunggay, tsaka ginilig na bal. Mm-mm. Masarap. Hmm? Kaya magsishoutout tayo. Yes.
Sure. Tissue. Sarap. Ay, salamat po. Diyos ko doon. Habang kumakain si Vivian, magsha-shoutout po tayo. Ay. Shoutout po kay Jennifer Evasco from Barcelona, Sorsogon. Bessie Lapanya at pinapashoutout ng kanyang anak si Jess sa July 14. Happy birthday sa'yo. Jin Pugoy. Ayan, pinapashoutout ka ni Eira Witsa. Ayan, shoutout Jin Pugoy. Gloria Vasquez and Vasquez family from Laguna. Annalyn Yamasco and Emily Yamasco, kapatid niya. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Emily Yalmasco. Ron Mark Lintag Ramirez and shoutout daw po kay Maria Jovi Inocencio. Andrea Benedicto Balyais from California, USA. Shoutout po, ma'am. Ayan, cancer patient si ma'am. Ay, ano po. Nung lagi daw siya nanonood sa atin, di siya nakakain. Lagi siya nanonood, kaya pag nanonood daw siya sa atin, nakakakain daw siya ng maayos ba. Salamat po, Shoutout ma'am. po kay ma'am Andrea Benedicto Balyais. Ayan, nag-send din siya ng star sa Facebook po natin. Shoutout po, ma'am. Erlinda Antivo from Porac. Darlene Wenceslao from Binangonan, Rizal. Shoutout po sa inyo lahat and kay Lods Franklin Nictao. Ayan, from Magalang, Pampanga. Shoutout po kaya ka, Lods. Salamat po kay suporta. Tito Olivia, shoutout po kaya ka. And Tito Mac, shoutout po. At kay Tita Nelly, kay Tita Cynthia. Ayan, nakalabas na siya ng hospital si Tita. Pagaling ka po, Tita Cynthia. Ay kay Lods Discarte, kay Ate Janet Lumibaw. Kay Sisi Janet from German, nasa Cebu sila ngayon, ay sa Boracay. Shoutout po. And sino pa? Shopa Baby Alison Catherine Magoy, shoutout. At kay Nanay Babe Kaluya. Kay Camille Garsalia, Ellis Garsalia, Ruby Garsalia, and Garsalia family from Nueva Ecija. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni Vivian. Ayan, may bagyo, no? Super typhoon daw po. Kaya ingat po kayo palagi. Huwag na lang po lalabas pag may bagyo. Ingat po. God bless po sa inyong lahat. Ay, mga kabudibis, agis namin paman mi. Kita-kits sa susunod na po, ma'am. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Ma.